Ay. Awat chay, awat chay. Chay chay. Mami, mami. Ay. Magaling talaga yung pusa. Naog na. Ay. Hoy! Come here, come here, come here. Come here. Awat day, awat day. Come here, come here, come here, come here. Minsan, tinawin na. Naog na. Ano na? Hindi ka pa nakakatalo ng pusa. Ala ka di ah. Bilang yan pusa. Para po makatulong na rin po sa pangangailangan natin. Lalo na po yung sabi nyo maintenance ni Kuya ng sakit niya. Get inside. Ito para sa inyong mag-asawa. Siyempre, mga anak, meron na po mga Ay, sirad na nanay Delia. Wala, sirad na nanay. Ito po ang 40,000 pieces! Kaupoy Chichay. Wa na, close na. Ayan, pera, puro kanin. Kaya lagi. Ha?